Hi guys, good morning. So this will be our third lesson for our subject, UCSP, Understanding Culture, Society, and Politics. And for today's lesson, we will be focusing on society. Now, for our learning objectives for this lesson, first you have to describe society as contextualized on your own. You have to understand that all people belong in a society, and then you have to analyze individualism and its connection to our society, and last you have to know the six general institutions in our society. Now let's review again what is a society. So you have to answer this question. First, do you belong in a society? Next, does everyone belong in a society? And third, can a person survive without society? So you have to answer this on your book. Now, next activity we have here leveling of. So imagine a life without school. Now, what do you think will happen? How about government? Imagine a life without government, without religion, classmates and friends, and your family. What do you think will happen? Now imagine a life living in this world without anything, without anyone. Now what would you feel? And how would your way of life be? Now try to compare your answers with your present way of living. Now which of the two worlds would you prefer? Now to start with, let's have this taking off. So every creature is a byproduct of many factors happening in the world. So we all know that the all things, animals, plants, and even as humans, we are all product of the natural processes that happens in our world, no? In our planet Earth. Humans and other animals are products of aeons of natural evolution. So lahat naman 'yan, 'di ba? Yan. Lahat naman 'yan nag-evolve lang, no? Even tayo as humans, no? Hindi naman tayo agad-agad as ganto, no? Kung ano yung physical features natin, no? Ano yung capability natin at this point in time. So hindi naman 'yan lahat, no? One time na yan, isang bagsakan na ganto na tayo agad. Lahat tayo, no? Lahat ng bagay sa mundo ay nag-undergo ng different processes or yun nga, nag-adapt, no? Nag-evolve, no? With our environment, no? So are the trees and other geographical matters, no? Even the, let's say for example, the islands of the Philippines, no? Hindi naman agad-agad, 'di ba? Merong ayun, way back nung balikan natin yung lesson natin, no, sa Earth and Life Science. So Pangea, 'di ba? Wala pa namang Pilipinas at that point in time, no? Nga lang due to different processes na meron ng ating planet Earth, ayan, dahil sa, let's say for example, nagkaroon ng volcanic eruption, and then nagkakaroon ng movement etong ating mga plates, no? Kaya nagkaroon ng islands, no? And eventually, ayun nga, nabuo yung islands of the Philippines or the Philippine itself, no? Now with this reality, it can be concluded that creature needs another in order to survive, no? So gaya ng sabi ko sa inyo, no man is, alam naman natin, no man is an island, di ba? So hindi tayo mabubuhay ng tayo lang, no? At hindi natin masusustain ang buhay natin kung hindi natin gagamitin yung mga bagay na nasa paligid natin, di ba? Yung mga kailangan natin. Now, even a lone wolf needs food and a safe habitat to stay alive, no? Now, society, so without the factors that contribute to one's survival, a person is an emotional void. And without the influences and forces that make up one's personality, a person cannot survive. So, gaya nga ng sabi ko sa inyo, di ba, that society has factors that can influence or that can make or break
no? Kung sino tayo bilang tao, no? Yan, yung buhay ng isang tao, di ba? Yan. So, ang society natin may mga factors na kung saan makaka-influence, no? Kung sino tayo, kung ano yung magiging identity natin, yung personality natin, di ba? Yan. O di naman kaya pwede niyang ayun, sirain, syempre. O di naman kaya ah, pakilala, no? Ipakilala sa ating mga bagay na yan, mas ayun, bubuo, no? Sa kung sino tayo. Yan. So, emotional void. So, ibig sabihin, ayun nga, kung wala, without the presence of our society, ayun, a person is an emotional void. Ibig sabihin, ayun, we are lacking something, no? May kulang, di ba? So, may kulang bilang, yun nga, bilang tao. Yan. Now, this is the importance of a society, kung bakit ba natin siya, yun nga, kailangan natin siyang pag-aralan dahil dito, no? With this reason. So, discuss muna natin, or define muna natin what is society. So, society in general, it is defined as a group of people living together in an organized communities following common laws, values, customs, and tradition. So, sa madaling salita, ayun nga, society refers to a group, no? Group of people, grupo ng tao, no? That share common culture, no? Parehong kultura, no? Na kung saan itong mga grupo ng tao na to ay may kita lamang in a specific place or meron lang specific area. So it is organized group or groups of people, no? Who generally share a common territory, no? Living with the same culture. Yan, language, for example, no? Yan, values, mga laws, mga customs, no? Norms, yan, and traditions. Yan. So the term was first used in the mid 16th century, originating from the Latin word socius and societas, which mean companion, and from the French term society, meaning companionship. No, so every human being belongs to a certain kind of society. So including you, including me, no, for instance. So lahat tayo, no, may kinabibilangang society. Yan. Unless, yan, ikaw lang talaga mag-isa, di ba? At nasa isolated na lugar ka, di ba? Yan. Sa isang island ka, tapos ikaw lang mag-isa, yun. Mag-isa ka lang. And wala kang society na kinabibilangan, no? Anyway, yun nga, wala namang ganon, di ba? Now, from the moment that you were born, you inevitably became a part of a society. So, with your family as your first encounter in this group, no? So, yun nga, no, as we exist, no? Yan, dito sa Earth, yan, dito sa mundo. Siyempre, yun nga, no, automatic, meron na tayong, yun, hindi yun maiiwasan, no? Natural yun, no? Automatic na yun na, meron tayong society na, yun nga, kabibilangan, kumbaga, yan, magiging part, no? Yan, so, sabi dito, with your family as your first encounter in this group, no? Dito nga sa society na yun. Again, no? So, family, syempre, sila yung unang magpapakilala, no? Ng mga bagay na, syempre, meron tayo sa ating society na kinabibilangan. Ano yung mga norms na meron tayo sa society natin? Syempre, ano yung mga values, no? Lahat yan, natututunan natin, syempre, with our own family. Yan. And, aside from that, ayun nga, hindi mabubuo ang society without family, since family is the backbone of our society. So it is the foundation, no? Foundation of our society. Yeah. So as you grow older, you experience or your experience in society develops, no? So habang tayo ay nag-grow, nagde-develop, syempre mas lumalawak yung mga bagay-bagay na ay na nalalaman natin with our society. Mas nakikilala pa natin, no, kung ano ang ating society at the same time kung sino tayo bilang tao. So you expand your relationships from the family to your neighbors, di ba? So yan, kapag kayo halimbawa, di ba? Yung mga bata kayo kapag nakipaglaro kayo sa mga mga same age, no, mga bata rin, no? Katulad nyo, syempre may mga natutunan kayong mga, yan, halimbawa, mga simpleng laro, no? And yung mga laro na yan, syempre,
nagpapakilala, no, kung ano at ayun, kung anong meron sa society na kinabibilangan nyo o natin, no? And even to your friends, to your classmates, no? To your teachers, and so on and so forth, no? So, yung mga tao na yan, no? Lalo na sa school, for example, no? Sa school, since sa school, syempre, sa section nyo, marami kayo, di ba? Marami kayong mga kaklase na kung saan may iba't ibang mga, ayun, galing sa iba't ibang pamilya na parte rin syempre, no, ng society na kinabibilangan mo, no. And with that, once na nakipag-socialize tayo, no, natututunan natin, no, kung ano pa yung mga bagay-bagay na meron tayo sa society natin, di ba? Halimbawa ako, for example, no, dito pala sa Bulacan, yan, ang tawag, no, sa paghuhugas, ang term pala dito sa atin ay urong. Urong daw ang tawag doon. Mag-urong ka na. Ibig sabihin nun ay maghugas ka na. At nalaman ko lang yung term na yon, no? Ayan. Na, yun, during the time na, yun, nakakausap ko yung mga kaklase ko, no? And with that, mas nakilala ko na, okay, yung local na, ano pala na tawag natin, no? Dito sa mga taga Bulakenyo, yan, mga Bulakenyo. Ang tawag pala sa paghuhugas, ang term pala doon ay urong, no? Yan. And syempre hindi lang 'yun, no? Marami pang iba. Syempre, for example sa mga kultura na meron tayo dito sa Bulacan, no? Mas nakikilala natin 'yan, mas nalalaman natin 'yan with our friends, classmates, and even to our teachers, no? Yan, mas lumalawak tuloy, no? Mas nakikilala pa natin kung sino tayo bilang parte ng isang society. So you become a part of a school, religion, and ayun, mga organization, no? Organization of subgroups without even realizing it, no? Kasi nga habang tayo ay nag-grow, nagde-develop, syempre nag-grow din, natututunan din natin, nakikilala natin mga sarili natin unti-unti, 'di ba? Na lalaman natin kung ano ba yung mga gusto natin, no? Mga kumbaga napag gusto nating gawin, no? Mga hobbies, for example, no? Na kung saan ito mga nagpapakilala nun, syempre yung nag-i-introduce ng mga bagay na yan ay syempre yung mga tao rin na nakakasama natin lagi. Yun nga yung ating mga kaibigan, no? Yan. And yun nga, sabi ko nga sa inyo, it definitely reflects our society. Next. Yan. So you adhere to or defy the tacit and the unspoken rules of the society you live in. So definitely without realizing it, 'di ba? Automatic, no, natural na tayo ay nagko-conform, no? Nagko-comply o sinusunod, no? Sinusunod natin yung mga unspoken rules na meron tayo sa society na kinabibilangan natin. So kahit na walang nakasulat na batas na ganito yung dapat natin gawin, ganyan, no? Pero since kasi ito yung ine-expect ng society natin na kinabibilangan natin, so gagawin natin siya, no? Let's say for example, yun nga, no? Halimbawa tayo dito, 'di ba? Natural sa atin na maging matulungin, yan, magalang sa mga nakakatanda, 'di ba? Yan. Ngayon, halimbawa kayo ay tatawid, no? Tatawid sa kalsada, and then meron kayong nakasabay na isang matandang babae na kung saan meron ding dala, no? May dala na mabigat, at nakikita nyo na itong matanda ay may hirapan o nahihirapan, no? Sa pagbuhat, no? Habang siya ay tumatawid. Ngayon, although wala namang sinasabi na kailangan nating tulungan si Lola, no? Pero kasi ito yung ine-expect sa atin ng society natin, kasi nga ito ay mga unspoken rules, no? Mga social practices, no? Na yun nga ine-expect sa atin, no, ng ating society. So gagawin natin 'yon, no? Kahit wala naman talagang nakasulat na halimbawa ordinance, no? O kaya mismong batas, no, law na talagang kailangan natin gawin 'to. Pero kasi ito yung ine-expect sa atin ng society natin, kaya gagawin natin siya. So anong gagawin natin? Syempre, ay nga bubuhatin natin kung ano yung bitbit ng matanda para lang siya ay makatawid ng maayos, safe at mabilis, 'di ba? So
You may not notice it, but your way of living is definitely influenced by our society, 'di ba? So, yun nga, lahat, no? Lahat ng mga 'yan ay lahat ng yun, ways of living natin, lahat 'yan ay influenced by our society, 'di ba? Yan. So, and all the factors, no, that happen within it, no? So, even the decision that we make, the action that we about to make, create, no? And yung mga thoughts, no? Na yun, meron tayo. So, these are all derivatives of our experiences in our society, no? So, it all boils down with our society, no? So, kung ano ang nakasanayan natin, syempre, no? Yun yung ating, yan, yun yung mag-i-influence sa kung ano yung gagawin natin, 'di ba? Kung paano tayo magdedesisyon, no? At kung paano tayo mag-isip, 'di ba? Ayun nga, let's say for example, 'di ba, ang mga yan, sabihin na natin yung mga Amerikano, 'di ba? So, kapag sila ay 18 years old na, bahala na sila sa 'di ba? Wala nang pakialam sa kanila yung kanilang mga magulang, 'di ba? Whether if they want to continue their studies, no? O di naman kaya mag-asawa na agad, 'di ba? Or magtrabaho na, no? Bahala sila, no? Kasi ganun yung kanilang society, 'di ba? Ganun ang kanilang nakasanayan, ganun yung kanilang kultura, 'di ba? Yan. So, yun nga, sinasabi natin na sila ay kumbaga liberated, 'di ba? Kasi nga, yun yung kanilang society kinabibilangan, 'di ba? Kaya yung mga decision nila sa buhay, syempre, yun, apektado, no? Influence, no? By or controlled by their society. Tayo dito kasi, 'di ba? Tayo ay conservative. Oh, kalawa talaga. Yan, conservative tayo, 'di ba? Yan. Kaya, ayun, syempre, 'di ba, natural na kapag may babae na sobrang ikli ng suot, 'di ba? Na pagkikwentuhan, yan, na pag-iisipan ng masama kasi nga ganun yung ating society, 'di ba? Yan. Now, next. Ayan, so we have now here society and individualism, no? Individualism. So lahat by the way, no, lahat ito ay nasa libro, no? So in an interview, no, with Douglas Key of Women's Own Magazine, yan, Woman's Own Magazine in 1987, no? Na interview yung dating Prime Minister ng Great Britain, no? Na si Margaret Thatcher. And Margaret Thatcher gave this popular statement, no? Basahin ko. Sabi niya, there is no society. There are individual men and women and there are families, no? So ito yung kanyang popular statement dun nga sa kanyang interview, no? Ngayon, this assumption, no, ni Thatcher that society did not exist had caused antipathy, no? Pag sinabi nating antipathy, strong feeling of dislike, no? Lalo na dun sa mga scholars, no? Sa mga sociologists, no? Kasi ang laking sampal sa kanila nun na sinabi ni Thatcher na wala daw society, walang konsepto ng society, no? Based dito dito diyan lang sa statement na 'yan, no? Wala daw society. Ano lang ang meron? Individual men and women and their families, no? Now they believe, no, that this assumption, no, ni Thatcher promoted individualism, no? Yung tinatawag na individualism, which states that all values, rights and duties come from each individual, no? So lahat, no, na meron tayo, no, dito sa society natin, lahat daw 'yan ay nanggaling lang din, no? Yan, mga values, mga rights, mga duties, no, yung mga customs na yan, no, yung mga traditions na yan, lahat yan ay nanggaling lang din sa mga tao o sa tao, no? So in this belief, an individual must be politically and economically independent, no, with little or no influence by the society, no, that the person is in, no? So tao lang,
no? Individual, no? So focus lang daw, no? Tayo dun sa kung sino tayo bilang tao, no? At lahat ng nangyayari sa paligid natin, no? Yan. Lahat daw 'yan tao lang din ang gumagawa, nagke-create, nagde-decide, no? At nanggagaling lang sa tao, no? Sa mga iniisip ng tao, no? So yun yung ayan, based diyan sa statement na yan, no? Yun nga, nagkaroon kumbaga, no, ng mga ayan, ng discussion, no? Lalo na sa mga sociologists, no? Sa mga scholars, no? Etong statement na ito ni Margaret Thatcher, no? Now, yun nga, no? So individualism, yan, contradicts the idea of society where human being is connected with and influenced by another, no? Now, in sociological perspective naman, individualism is something of an illusion, no? Kung kay Thatcher o dun sa mga naniniwala na na about dito sa individualism. So syempre, yun, focus sila, no? Na dun lang sa tao, no? And kumbaga, dinidisregard nila yung idea ng society. While for those scholars or sociologists, no? So in sociological perspective, sa kanila naman illusion naman yung idea ng individualism, no? Kumbaga pag sinabi nating illusion ay nga wala, no? Hindi totoo, no? Yan. So indeed, ay nga, no? Thatcher's statement rings of individualism, no? Yung nabanggit nga na yun ni Thatcher, no? So focus yun, no? Or ang konsepto nun ay perspektibo ng mga naniniwala dito sa konsepto ng individualism, no? Ayun nga. However, sabi dito, many scholars also support her statement, no? So although maraming nagulat, no? Maraming mga question na nag-arise with her statement, no? May mga scholars din na sumuporta, no, dito sa statement ni Margaret Thatcher, saying that people only misquoted its full context. Kumbaga, na-misinterpret lang daw ng karamihan, no, kung ano yung gusto talagang sabihin ni Margaret Thatcher, no. So, her interview also included the following remarks. So, ito yung mga sumunod sa sinabi ni Margaret Thatcher, no. Sabi dito, basahin ko, and no government can do anything except through people, and people must look to themselves first, no. So una daw kailangan gawin ng mga tao ay tingnan muna yung sarili nila, no. Now it's our duty to look after ourselves and then also to look after our neighbor. So after i-evaluate, no, i-assess yung sarili natin bilang tao, tingnan din natin, no, yung ating mga kapwa, no. Yan. Now people have got the entitlements too much in mind, no. So napakarami daw nating entitlements without the obligation, no. And there's no such thing as entitlement unless someone has first met an obligation, no. Now, ano ba yung gusto talagang sabihin, no, ni Margaret Thatcher diyan sa kanyang statement, no. Now, let's have this. Ayan. Now, sabi dito, Thatcher, in adding the later statement, induced individualism as a form of self and general development, no? So kumbaga hindi niya naman talaga inaalis yung idea ng society. Ano lang ang gustong iparating, no? Ipaalam, no, ni Margaret Thatcher. Ito nga yun, individualism as a form of self and general development, no? So ano bang ibig sabihin nun? Dahil nga kasi sa napakaraming entitlements ng mga tao, no? And with these entitlements, masyado na tayong, kumbaga, masyado na nating dinedepende yung sarili natin sa society. Masyado na nating dinedepende yung sarili natin with our government. Masyado na nating sinisisi yung ating society at yung ating government sa kung ano man ang nangyayari sa buhay natin, no, bilang tao, no. Ngayon, ay nga,
Pag sinabi nating individualism, according kay Margaret Thatcher, it is a form of self and general development. So, kumbaga, para maging successful yung isang government, para maging successful ang ating society, kailangan bilang tao, bilang individual, aayusin natin yung ating mga sarili. No? So, yun yung gustong sabihin talaga ni Margaret Thatcher. Now, bigyan ko kayo ng example, no? Pero bago 'yon, basahin ko lang 'to. Sabi dito, since the primary idea of a society is the coexistence of the members of a certain group, no? So yung mga miyembro, no, ng grupo na meron dito sa society, she claimed that people were often misled to the notion that their every decision depended on the society. So masyado kasi nating iniisip na yung decision natin ay nakadepende sa kung anong meron sa society natin, no? O kung ano yung decision natin bilang tao, no, ay nakadepende sa society, no? Yun nga, no? Now, for example, no, an example of this dependence occurs when a crisis strikes society, no? Halimbawa, no, sa isang trabaho o sa isang company, no, si employer, no, nag-decide na magkaroon ng cost cutting, no? And isa sa mga naisip niya ay ang mag-reduce, no, magbawas ng mga empleyado, no? Now, bakit nagbawas ng empleyado yung company o yung employer? Kasi nakikita ni employer na ang company, ang budget ay hindi na sapat at hindi na kumikita ang kanilang company. Ngayon, bilang employer, no, syempre, ang fair na sa tingin niya na kailangan niyang gawin at para syempre ma-survive, no, at still mag-exist pa rin, no, hindi mawala itong kanyang company, ay ang magbawas na lang ng tao, no. So yun yung kanyang naisip kasi nga limitado na lang yung kanyang budget, hindi na ganun kumbaga kumikita, no, yung kanyang company, no. So ang gagawin niya, magtanggal ng tao, no? Now, the dismissed employee will remain jobless, no? Thinking that the case is hopeless, for the cause of his or her unemployment is the society itself. So, ibig sabihin ay nga, no, ngayon, itong mga natanggal na tao, iisipin nila na, ayun nga, syempre, wala na silang magagawa, wala na kaming trabaho, paano na kami, no? Ay, madrama, paano na kami? Yan. Paano na yung buhay namin? Paano na yung pamilya ko? Paano na yung mga anak ko? Diba? Yan. And binabalik nila itong unemployment na nangyari sa kanila sa ating society, sa government, no? Kumbaga sinisisi nila with our government. Pero, ayun nga, no, balikan natin, no, yung idea ng individualism according kay Thatcher. Yun nga, individualism as a form of self and general development, no? So tayo bilang tao dapat kumbaga lalawakan natin, no, yung pagtingin natin, no, with our society, no, or with ourselves, no, o sa mga nangyayari, no, sa paligid natin, no. Kailangan isipin natin na yun nga, no, ang point nga na ni Thatcher is that hindi porket dun sa sitwasyon, no, hindi porket tayo ay natanggal sa trabaho ay sisisihin na natin yung employer natin at the same time yung government natin o yung society natin dahil ito ay kumbaga nasa isip natin malaki siyang problema kasi nga tayo ay tinanggal, no? Hindi, no? Hindi dapat ganun tayo mag-isip, no? Kailangan isipin natin, ilagay din natin yung sarili natin doon sa nagpapatakbo ng company, no? Ngayon, sa tingin nyo ba, mas gugustuhin nyo ba, no, na magpatuloy sa trabaho tapos hindi naman kayo sasahod, di ba? O di naman kaya hindi kayo sasahod on time, di ba? Yan, mas pipiliin nyo ba 'yon, di ba? Siyempre, wala namang gugustuhin na ganun ang mangyari, na magtrabaho nang hindi sumasahod, di ba? Siyempre, no, isipin natin sa part nung employer, no, na tama lang syempre yung ginawa niya kasi nga limitado yung budget, no? Limitado yung budget, di ba? Kaya ang tanging naisip niyang gawin ay yung magbawas ng tao at hindi yon
mali. 'Di ba? Hindi 'yun mali, no? 'Yun yung kanyang, 'yun yung fair, no? 'Yun yung pinaka ah, mabuti niya na gagawin, no? Bilang employer, no? Ang magbawas ng tao, 'di ba? Kasi nga wala ngang budget. Nga lang, ay nga, kasi nga tayo, nasasaktan tayo kasi nga, bakit ako yung natanggal, halimbawa, no? Pero dapat, ay nga, sa konsepto ng individualism, kailangan, no, intindihin natin yon, no? Intindihin natin in a way na tayo, bilang tao, tayo dapat yung gagawa, no, ng paraan, no? So, kung nawalan tayo ng trabaho, tayo mismo sa sarili natin, no, tayo ang gagawa ng paraan para maghanap ng panibagong papasukan, no, ng bagong pagkakakitaan. At hindi dapat natin ito isisi yung pagkawala ng trabaho, no, sa ating society, sa ating government, no. So arguably Thatcher's point is right, no. So individual effort to uplift the state of the general public is necessary, no. Kasi nga kung anong ginagawa natin bilang tao, yan, kung lahat ng tao, 'di ba, ginagawa yung part nila, yung role nila ng maayos, ng maganda, definitely it will reflect to our society, no. So lahat ng nangyayari sa society natin, syempre lahat yan, no, nanggagaling sa bawat tao, no, yan, sa bawat miyembro ng isang society. However, sabi dito, claiming that a society does not exist is still moot, no. Pag sinabi nating moot, something na, ay nga, dapat pang pag-usapan, no, something na nagbigay ng idea na, ay nga, mas pag-aralan pa kung ano ba talaga, may society ba or individualism lang, no. So yun, pero yun nga, no, a person is without a doubt affected by different factors in his or her lifetime, no. So yun naman yan, no. So people are interconnected. It is for this reason that society has been formed, no. So hindi nga kasi tayo mabubuhay ng mag-isa. So syempre, ayan, may mga tao tayong nakakasalamuha, no. Ayan, may mga tao tayong ginagawa yung same thing na ginagawa ng pamilya natin o tayo bilang tao, no. At may mga tao tayong nakakasama syempre sa territory, no, o sa lugar na kinabibilangan natin, and that is society, no. Now, individualism may indeed be essential in developing oneself, but a society still plays a part in the life of every individual, no. So lagi natin yang tatandaan. So yun nga, more on ang individualism, no, it is more on ideology or social outlook, no, that emphasize the moral worth of individual, no, bilang tao, bilang individual, no, kung ano yung mga kailangan natin, no, bilang isang tao, no, yung mga pangangailangan natin, mga basic needs natin, di ba? Yan, pagkain, trabaho, pagmamahal, di ba? Yan. Lahat 'yan, no. Scope, no, ng individualism, no. Now, we're done now with society, and then society and individualism. Next is social institution. Since we are talking about society, definitely hindi mabubuo ang society kung wala itong mga institution na ito, no. So ano-ano ba 'to, no? So by the way, when we say institution, it is an organized system of social relationships that represent a society's common values and procedures. So ibig sabihin itong mga societies na mga institution na 'to, no, na meron tayo sa society natin, ito yung mga sistema, no, ng yun nga, social relationship na kung saan papatuloy, no, nagpapasa ng mga values, no, ng mga norms or yung culture, no, na meron ang isang society, no. So yung mga institution ang tumutulong, no, para mas magtagal, no, ma-preserve, no, etong ating mga kultura, no. Now, institutions are stable, valued, and recurring pattern that guides the behavior of people in a
society. So, yung mga procedure na nangyayari with this institution, ayun nga, ito yung guide, no, sa kung paano nga ba ang mga tao mag-a-act, no, gagalaw, no, mag-iisip, no, sa isang o bilang parte ng isang yun nga, ng society. So once the elements of culture become so integrated that activities are already formalized on a unit basis, institutions surface in the society. So ano-ano ba to? Ito, ano ba tong mga institution na meron tayo sa society? So there are 6 generally recognized institution in every society. Una, syempre ay ang ating family, no? So family, it is considered as the bedrock or foundation of the society. So it is the backbone of our society. So without family, hindi mabubuo ang society, no? Since family composed of or consists of different ayun nga, composed of individuals or people, no, who shares common values, no, and morals, no, or moral, no. Yan. Next, ayan, we have here education. So it is a formal institution designated to preserve, transfer cultural knowledge, and identify to the members of a society, no? So another institution na meron tayo sa society natin ay ang education or ang school, 'di ba? Na kung saan sa school nagkakaroon tayo ng tinatawag na socialization and culturation, since sa school syempre ayan, binubuo ng maraming mga kapwa estudyante, no? Iba't ibang tao na kung saan once na may pag-socialize tayo, marami tayong natututunan, no? Pinapakilala nila yung iba't iba pang bagay na meron tayo sa society natin, no? And syempre, mga bagay na meron sila sa bawat pamilya na meron, no? Next, economy. So economy, it is a social institution generally responsible for the production and the allocation of these scarce resources and services, no? And number 4, government, another institution or social institution which states policy and laws and how it enforced, no? And then number 5, we have media, no? So hindi porket sinabi media, we are only talking about the social media lang, no? Hindi, no? Siyempre yung mga libro, no? Yung mga babasahin na yan. So those are also media, no? So media, the institution responsible for the circulation of vital information, no? Vital information among the members of a society. So yun nga, so let's say for example sa mga social media, yan, syempre kung ano yung mga celebration for example na nangyari, syempre nakikita natin yan, no, sa mga social networking sites, no? At the same time syempre mas naipapakilala, no, ng media, no, kung ano ba yung meron, no? Hindi lamang sa society natin, syempre sa iba pang mga society, no? Mga culture and traditions na meron sa iba't ibang lugar, no? And ayan, last ay religion. So it is an organized collection of beliefs definitely intended to explain the meaning, origin, and purpose of life and existence. So again, those are the generally recognized institution in every society. So balikan lang natin, no? We have first one ay family, no? Next we have education, and then economy, government, media, and religion, no? So hindi mabubuo, hindi magtatagal, no, ang isang society at the same time ang culture na meron dito sa society na to kung wala itong mga institution na ito, no? So ayan, no, so as part of your activity, no, so you have to give importance of the 3 major social institutions to your lives as a member of our society. Let's say for example family. So ano bang characteristic ng family, no? And ano bang impact nito sa inyong mga sarili, sa inyong buhay, no? Next, school. What are the characteristic of schools, no, or school, no? Then sulat nyo, and of course anong impact ng school sa atin, no, sa sarili natin, no? And last is government, no? Yan.
So, magbibigay ako, magsisend ako sa inyo ng document kung saan doon nyo ilalagay yung inyong answer for this lesson, no? For this activity. Yan. So, that's all for today, guys. If you have any questions or clarification, just PM me, no? O di naman chat nyo lang, no? Sa ating group chat, no? And yun, sasagutin natin yan, no? So, yeah. Thank you everyone. Thank you for listening and laging mag-iingat, no? Thank you and God bless. Bye!